Gigiyang putak ini pagi karamanian. Nah, mata-mata anda pemakamaan na giyang kaya ibarat na kakakalimay man isa na pagi karamanian supdian. Na pikiran yang manu ay taman akapo kamu ayan o kamis o kapag ito ko liyaw lupa. Ohan. Aw man isa na pangalimuyan supdian. Man isa na pagadatan yan supdian. Pananggilaan niya no namang galubok kaya namin binasan yan supdian. Ubad na matero yan ay kasunod ako supdian. Why? Kaya din yan ipamimikiranan na ang tunay kapakang kaya niya naguna kaya nag-ang tunay ko upinyan. Ay dapat yung yun ang tanong. Uwad na ibarat na nakakaparo o sisir ka, makikinanglan o padaga na inukunay sa ibarat na mapurungkong. Ang tunay balasan ka wala amay kada ami alabukataw. Na ilayang paman kamapia subinatang miyatang tang kada maranaranap na mataan kau pamakapalim ka na adna pantagi na balas na wan taon to na ini sumpat yan na wahasa na kulukahu yang kutwa tawa pipi anen sumparangay niyan si kudin yan dikapakin dulu na tanto niya na pag-ibat-ibatan kukuan yan sa daway ang kuko kumana para ngayon yan. Na ayaw patirungkur kanu na ayaw pun kakitaruto po kamu muslimi muslim na giyang putwa kapakapiyaw para ngayon yan. At ay patirung na ibarat na makaanto na ini magagama ka amay kabapiyaso buang kamu merana-ranap ibarat ko bedungo ka na di kanu makasusuki bapiasi karumang kana di kanu purwa so mga wata kana lagi kaya anto na ini kokok akagigil putwa karata ay parangay buhay na diyan na anto na ari ibangin sautaw na kung napakalagali ubad na kailang ka pamanami dito pilisaban mo man isa binani nga ilaa tigin na kaya anong siya ini man ibangin sa kakagilagi dula di yami dito pilo na bangin sa mata na kaaya bangin sautaw na sa dun sa kapya niya ni parangay naging bangin sa niya patero na kaamala kay bangin sa amay kada ipapurwa ka yun na nagyang utomapay parangay na andun niyo kumana mo mapansamatay na umaloy sumapi parangay na mi aloy sungaranyan na umaloy sungaranyan na mini tundugon su parangay niya na mapya nagyutoy kapagpakalan lumurutaw saan sa kapya akapagkaloy ako taw nagyutoy ni kalunto niya ni umur na saan sa kapagkaloy sa puta kapya niya na iyang utwa barat na kiumaw na iyang utwa balas ugal pagkiyan kakagyan kung saan puta kiyan ko na na
mapias kanya ni parangay si iku pamilya niyan, na mapias kanya ni parangay si iku watayan, na gumapias kanya ni parangay si iku kadamian, diyang putwa miya alapian ng tamu. Di ka pakay sa kadani na miya kapya-pya kay parangay si iku siringan ka, na mapya kay parangay ko salakaw di salakaw, ugid na marata kayo mar, si iku karumang ka, na marata kay lalagwata ka, na di ka pamanay ko turuwa o kanang ka. O pamakamapya kay parangay ko siringan ka, na baluyang kamiya kapya-pya kay ada, si iku mitutapi ka. Kinanglan na magdam umitutapi ka, babay mama, agyang putwa kapag kabubaya iyan, sang putwa pa diyan, na kapag kagdamaw wata ka, sang putwa kapag kabubaya ingkaon, why? Kakagya, ayakon, mapiarkan wati Nabi sallallahu alaihi wasallam, nasan sa mapiarkan wi parangay si kong pamilya niya. Khairukum li ahlihi, aya mapiarkan nasan sa mapiarkan wi parangay kong pamilya niya. Gina. Na adno to igara na dito na yan subulay ka yan na mo tampan na kasasawaan ng ipnian tanto malangas wait na may kayamele niya na so amo mga wata yan na lagi ito kilebgo why is ni karuman niya na sumbag niya na pasong why ayahu akap ko kasumbag yan sa mapya ni gira miya kaw masya mairana mo pipi sa miya sukat wait na umakaw maambuwa sengingi miya sukat yan na lagi mo umakasalapi tabada na di mapya why ginan di nga katawan na so kaya pakapag iwan darudupa na lagi ka numan umiya kapag da isa awang ulit na trak adi niyo din katawan tay ko na tumupad na natanto ay barat na di mapya amyaw na swama na mitital niya ng putwarata ginawa niya na raka kakagi arami kinumya lok sa daniyan din ang kataam yang mamis aparani ko ay dapat ka yinan na yang kutwa tao api-pi aniya ng kutwa wata yan na ilan yung man isa akaribatan sang kay muslimi man tupo nagyang kutwa daniyan api-pi wata yan kana ba aya sampurna akapi-pi sang kutwa wata na umana mapita na lang na mga kapya do ang panganang kanda yang kon kutwa ikan tama na mabusa mi budaya mi kemuyong-muyong kan suwata ka why mi pipisu ka na beranso niyan na ayam mataan asampurna akat pipi kuwata na mibugayong kaon sukab na riyan mibugayong kaon sukab na riyan apya karayang mo why na pamamakinagaw ka man ang kutuwa bipun na sa katomang masik umar sumayong ang kutuwa mamasik umar pakaunot na yan suwata iyan na mala mama tiginahay amiril mu'minin nagyang kaiyawata at natigyan na tantod na maratay kaplok-lokos na pagpununong kurka. Tigo maray mo nakatab, ahayawata. Nabang kani kelakan susik sa wala sa mapatigyan na kuhipupan tagan kakiyama ka. Ama takhafullah fi uquqi walidak. Bangka tigyan di kelakan susik sa wala sa kipupan tagan kakiyama ka. Na dumining ilang putawata sa tingin na ay amiril mu'minin bamang udah kabenar wata si kulok siya nantigin na ang kainuda nantigin na ay amiril mu'minin na aloyang karakan o anto na ay kabenar wata si kuwa yan o kapakay aloy tanong na ikabod na pagpakan ng mga ama ay Pedro Umar Ibn Khattab nantigin apagam pagana kabnar wata si kuwamayan na ni pelulubayan sama piay na suwata yan sa ayak kasawutisan na di kepakai kumama ubayak pangarma niyan nagyang puta pagkalaba-laba gabubay adid na upamana anto na bay ni kasasampurnaan sa betadyan kasapay sumapo ama susway nagyang puta binatang ama pian din kaantang na pagtagiguro
Ayat kedua tiga nama ini naswama na wajibun. Ang kutua kabetwinian sama piangaran kuwatayan kaanian di bisa senung ko sa lakaw. Ayat tiga na ikatlo na mapakapangarumanian ko kabaligi sang kutua tayo na mama. Ayat ikapat na bintu niyan su agama sa mapakarayan inun sa Quran. Na mentiro agi ang kutua bata sa tiga na amirin mukminin. Nagit tiga nagi ang kaya ang akan. Na ayat yang ramanian ayat kumya paginay na at tigian na babay. Wa ma hiya illa sindiyatun istaraha bi arba o mi'ati dirhamin. Ayat tigian na miya paginay na akan nababay at tigian na malayaw sa apya masanian 400 dirham. Bayat tigian na manayad aban yan samut na aban yan sinampalangan. Ami sa senang akan subangan sa kurunat tigian kagia miya alapatamu na ginanatigian ito pamana pinili iyaki inya tigin na miya paginay na da ko niyang pinatigin na betui sama piangaran na kaini betunian rak na si jual na ayamaan a jual na mama akabog zakarul khufas dia utama mama akabog na angaran yan na jual bukat ya tigin naman ay yung pamana miya kato ako na mangudan na dakon yan din pakapangarumaan. Na nagdud na inindu niyan rakan asat timampu ayat sa Quran. Na sabab ro na diningila na umar yang putwa sa kato mama sa tigian amay kabuginan nagyang kanuan na kesakatang kaniya sa uding ka tunay no kuwata kagyang kanana kabnarian na makaw makano sa dungan na mori na kesakatang kaniya na dita nga naiman ko ay gida ka tuni imiyaw lawla at liman tuwa mga ama yuto na niyan din suwata yan barat na miya ka toon sa kula-bala baga bubay sa Manila na piyang araman niyan na kayo natalon sa wata na inawa niyan naginatan niyan sa mga wata yan sa lusok kumiyan siran sa bubujada tumini po siran sa badawag sada na din yan katawan na mapiyan niyan lolo nang saya beneng yan sa kadakla sujudian na mata na ikelintantang sa tungan na mori ang putang mga watay ay dapat ka na ay kadakliman tuwag pangababala igira na amay na pituro yan na ay mana amakan na maranaw at tagabaluin gitu ba ami yang kadakla pangatutunan jagi kayo pamana piyang puto-puto jagi kaya 20 Pilipinas na ay kadakla wata ataman sa miya anto na ini miya dok sa pauparan yan na napiaso tahayap na di niya nakatawa na kada panamari ulok siya ng kutua kaso wata yan o agaman yan inilabad yan sa iligan na inilabad yan sa Cebu na asarang buli Amerikano na mapiyak tama sa kaya patay niya na dan yan din maswa ang kutua lawas sa sambayan na din na ba yan ng awidakan na iman to na yamin dakla mga kauda ni man oras na mga tao dit na bayan sinampal lang kuwaga ma kakagi YouTube anto na bay ni tinik mo siya ng mga doon siya na anlaki ano nga na mauri o paman nakaptalamukan uman isa na siratan yan sa kabenar subdien upia pasyen na kabenar yan sa kataw man na mama asumiyong sagiyong utwa isa amala ulama sa Samarkanda na pipenon niya nung nagyang kuto dirun di ikapran gayo wata yan di saya na kunin ang tigin sa binatang adin yan di peladakan nakatet tigin na miya nga lalapod na tigin na budukan miya kagilawag yung kuto saya subhanallah o paman adna tigin na wata din yan diligin siya yan na tigin na away kaswata tigin abang kau na tigin manay dan doon sukang bilang ataw natigyan na natigyan na bang kaon doon so pa man nasabot ko agama bang kada panamaria kasuan yan ko ilmo ko agama natigyan na natigyan na bali mata sa Quran natigyan na dipon mapiaso sambayang na din yan nakatawan natigyan na anto na bisipya king bila ko kaon natigyan na kung sa kay to yan nagtama ni manto
na ayat yakin gelebaga kanong nakaturibaso permir cadid na may tubo upamana mini paganagin siko upamana ayat itu lagi ang kutuasay natiya nakagi-agiti mini kuya isa pusok yan lagi ang kutua kabubetulan yan ko sapi yan gira indidu kabubetulan yan lagi ang kutua himarian gira pembeli nga yan yan nakapamantul na ayat na kailan yan nakanasapi why na gina na nirakan na digan yan peladang why na pangi syukur katigir si wala fasqurillah alla yaksura ra'sa pangi supanalamat katigir wala kada niyang panupa kaudong kanan perangi tanu saya kagi utama mama why ad indili ginang utaw tayan apun sa kagi ada niyan tunay ni doon so agaman niya lagi na yaman ada namang nakawata may dito guna siyang wabian sulok siya kakagi ada man lang yan sa bulan-bulan da ano man narisa aya miyakatarbiyo na giyong putuasi buna ayaw mo pa man na bimburumitan ipon sa kay tuyan na ayaw pita ng nagiyong putuwa minira ng kalasin na yuto na niya nun kakagi mabasa naman nasa opisina mabasa naman nasa giyong putapindo niyan na ayaw akawata ini sa putawatayan na amay ka miya gagawi nasa rago ka pangarkan yan sa watayan na kanaban niyang padi-perembangan na mapita na miya daman sa walay na sino miya kala sa giyong puto ko man salakawi biyatan na salakawi paparangayan na manusia na gintuba dan naman saya pernah miya tutunian na disudi gatas ang buteng na sapi na miya kalamang na dinibisina buta na guru penemiuman ayah budaya kaya na sia-sia na gunyang pan mapakay na kasaging kaya mi bubagon na mi budaya pan ko mga tao lang mga na di niya disipin mga tunay mundo na na gitu tigiran na kaya na ano siya na daunungan na mi budaya suro sa dalamayan na mi budaya awida akan sa dalamayan kakagiyang putak kinindray nun tulok siya ayah pertiro ongkor kanu na samanay na ino magubuhtang kaya kapag pagiging ko kabelangan o piyagiging da ng mga Muslim kakagia si isa mataan na dami sanakwama na dami sarikuina so anto na ini namatay na iponi man to naman isa nasiyapan yan sumurya taon yan kadi ke pakai kwama abuswina abu ayaw mo kapasangan nila na kambawata na disiran mata ang bawata wagama kakbo sa ani sarang na duka tawa tairan na aya daira nakasabuti na anto na upamana kapag lisang putawata doon purkan na maragin ng kaya kambulay sa walay hindi ka nan tanwa maragin naman ang kaya kambulay na sobrang so kapag umugual sa manusia kaya ino yung walay at sara makabual kasakaban na uda ko ng natsimito kami ang pasan Nagyang ka na nawata, natiro na kaunso benar. Nayagyan sa utan niya naribat. Na may lain niya ng utaw-law-law ginawain niya, nakalalanuan na yan, kaya niya nagagiti mapi at ibantuan. Na udi kauntungan na yan, paking galida, na buli suwata ka, gagantara mo ka sa taman-takan sa ka. Nasakit ang naulong ka, nakanabas sa kamukha, ginadalamayin, nasakit ang naulong. Na adna, nakasakat tawa mama, apo na sang puta kinindiray nun na kiyaw lugan yan sa mor kasusiran na isa kang pinabata. Naging mo ulaw lang, sabi kaya ako lilingaranaw. On sa kagi emidakal na. Piyakat tumatan, piyakat tiya, sumiwaki ang enada to sa budala, malaitangin na. Na inawatigin na ubanirak di pamasyunga. Namitiya ka na namang mumudu siya kiyo. Na piyakan na ayad na ulo niya na ayad na kalilit adi na di imang galabok na kalalalungan sa dalmay nagyan yang kananawata na kinangalan na masyap na aya miyak kadala siya panakaon ni nasupuso yan ando man ay diyang tapuso yan na tigumpia aya masunsum yan na sunduan agama na maknalian so Allah na maknalian so kalayar ko simba na gusto agaman yan
kagupon ayam siapa na di beransunian nagupon ka di masyap supuso yan na makan ako ta beransunian na limit ko ganyan na kaya suko apa na badak leman tua bibu yan siapa yan bibu yan si pagarin yan kakagira ayam ko pamana miya tarbiya na di beransunian na yan puta puso yan na uladan kada sabutian Ayan. Ay patirong kurkano natumu aswat aka kumasa akay ko yan napukan pa sa kasumuso. Bapiyan niya ko basta do ina da tuwa kaya na may peta tiyak bulan. Na di mo man putay ka matatak sa kuta ka putay pa. Na asara may kamao ang kuta ka tirbion. Nagiti tituwa kaya din nakaunakan. Oh. Mau mangkut bakatir biar kuataka, kagia kisam ya begini. Nah kinang landang beli sekalian manusia kanggunaan sadar maingat na kanggunaan ka na kanggunaan ka. Adi sa isa ko itu nagiti patero naging kasya pa sa udah matang asya pa kon. Tabo gumalo makasangki na awida kalakad. Igira kung gulo kena bues ani sakay malay kagulo pa ni sakanian. Oy. Nah, kagia miyo masasipan na ini buong kasak umakadas ini dereno na ka na miyate pong kaswata ka oy na dalam kakang gunay na miyate ka na ayam ini bagam ka na di magsa siraman at tunggal na nayo naka tukanta bakar kasang puta buka dapat lagi nantan siapa nanu sumangawatatan na iman tud makapataytan na pagda kasatra na pagidigang ka kagiding karo ang utwa niya kadakdak lawat tak meranaw ayat na kataong ko na Kristiyan kadit na bayran bisa na gusto mga Kristiyan so kandida so parangay so puso so antap na dit na bayran bisa na gusto Kristiyan na kanabas si imu sagir kayo pumanas kita nun ng mga meranaw kasubaron sumaging ganon na subaron su pumana mga tauso na gusto sa lakaw na kanabas si imu sagir kayo bang samuro kagid na dunia kaadna keto na kaatitut-titut na mga Arab o ay aming murtad mga bubay aming wasiran kung kabulir na Muslim kakagidiran ketigan lagi ka nagbuhay ang humantis ko ubiran nakapaginom sa pagabra jadi sanit kami ang nadagdag na mga bubay mga Arab kaadong panandi kasuldo Ramadan na may wasiran sa Saudi na sumiyong sirang sa nudu na kanaba sirang di puja dari siya di diskusa ko mga diskuan na mau masukin na ay pitar na miyalin siran oay na mararantang siran kuman ang kaino na kagi iman to na tungan ay amiya ka anto na ini miya kada ulah daging kaya karibata na yina so ay mana ini nala na ito umaluya kanu na ina sa kanu mga bubemi iisa dadara anu masa aibet aisibab perkanu wala akakubu bisa gigit dan na pikiran naman ulang kanu na adna makampul terkanu ibarat na nunggu kato mga watak aya awida kaliran na so alama kamampian di ngadong supagtaw na ay upawan na kada kalian why nakagiya po kanu diray no nakakaya ko kasi siya pa niyo kuwate na igira amay ito kami kapupunapaan niyo pupunungin niyo na amay kami akala amay umasa kasi po na telikudan ka why nagito ba ada ka makambota sa barasimba kaya minibota ka natakot ang mabangat si kagila nah ay dapat iginan was siya lang sumanga muriya tautan ini sompat niya ito atigyan wa aslaha malam yang puntua tawa miyak tarutup so kamu baduy niya na Muslim nasiyup niyan sukta bugyan oy mapiyak ayam ko kilunod ganarap na bagala rin no na ibarat na aya dir kanu dito na 10 kabaso na ibu pinilunod ka na 5 kabaso adini din giginawa yan ay sa pamilya na asara halala may kalimat yurog kanu na mapipi ginawa nimo adigiyang kutwa basa ni miya kaw masubugan sa giyang kaya digiw na langan na mapit mapanganang na aya niyo kaya we na aya minya sa chatiyan niyo na di mapya o di ba miya tawan na sa kuban na peribaan uli nanganin sa ni kaya pakapitiyan na iman to na aya masakit si na ad na mga tawa kana o aya pagilay niya na anto na ibutalo tamukyan kaya po pagilay na anto na ikinipipo tamukyan pagi di niyan ipakasimbi sa pinauta mga Montero na tungan na ikakasig
Si mana siya itu bapian niya na bayi kan ada na bau di bang bina. Na tak ini gua siya itu yang kakasigi. Na sekalian na sotaw apa dutian niya lagi yang kaya taman-taman niya na madang lagaw. Oy. Na tuman na yang mada awidakan. Oy. Mata anak agiyang kutua niya panutulir kami asa kato mama. Na miya kaysa niya na miyo maasyam. Nagyang kukuha sako arina na guno kasako na mata nakainog jari mampulo sa ani at nagkato nakatama sa buhay na diruti ang galibok mata nakadam yan tulira ka nun mga eskwela na amay ka sabi ko matera na siya po na tama sa sinapot na masakiton na amay ka da nagyaginaway na ilan ito po masasang ka siya na kagi tungan na yung kakasig, kaya walay niya na kondominium, na miya kadak-dak limuntiro, na tungan na yung pumana, anto na abay ni, duduli ayan ni gira, miya kaw maapu sa Manila, kakagi miya kaw masibusi nga busi madam, Allah Akbar, na di pagilay naman ito na ang putas sa laga niya ng tamukyan. Na ilan yung man, so Nabi sallallahu alaihi wasallam na iyan ni aloy niyan, na pekat talima maatigia na masa ay mapungulaw kadaklan ko pakitaw na dirang pagi ng kaanuan to na iyo kay takapakasunod na mukiran la yubalil mar'u bima akada min malin amin haramin amin halalin dirang pagilay no haram o di na halal so kiya ko ilan sa mutuat na mukiran na ang paligid-ain na susukat si karumanian na kenapa ya ipagisian na ang dunia na miya sukat kaya ipagisian na ay kala miya sukat ya di miya nakatawan na miya nung siya ito na uyutan niya na lima niya na miya kauma na bull si pipi dake di bubica si imyonot ko ginawa niya na kamiya na kubitira sa kagayan miya na kubitira sa pumakaw masyarang sa Boracay mga pananak suwala na suti na yuto uman isa na siapa niya sa tamukyan. Na giyang kayak tamuk na mapyak palet na halalakya sa katangkaon. Na umakali sa bading kakuan sa diyakat. Na giyang putua diya katami tatapun na teorya na giyang putua kanan sa putua tamuk. Na, ini sumpatyan nun. Awaan pa kami patrihi. Giyang putua tao. Amya tarutok sa kawaluin niya na Muslim. Na susawan. Utamukyan na pigusto niyan sa lalangkuan. Katawan niya yung sawat, ibarat na sudi niya na mapugusto na lawlaw nakaadong punalapoon na YouTuber sabang samputa paratiyan niya si Kuwala na di niya gusto si ko pamana makakikinalan ay wala na sa agaman niya. Agud na yun di gali mapamuron. Lawan o pamaa bangko na napira ka na ay kadaklan tungan ay ka makakikinanglan na ay kadaklan pa na madrasa ama piyaw bangko nada miya ngarar da kadin sa mga black buldo pa makaagya miya kasapulo ra ko dali kasampi na sumasan ini swatap yan nakatama na sa miya rumo tam madras na di mapasan na sa mga pirakya ito na si inya da pulukod sa bangko na amay mo kamo masamatay na piyakat pangaling ka kapimam na bukarang maaliman yan kalong subang mugyan na kutong pirak yan na piyakat takilit siyang utamari kalupa na sa mini pamamugay niya nun alila nagito bigutilo niya na si isa mataan nagyang kaibdad tanong mga bagsami labaw sa giyang kayakip pasan tanong ko kamaradika sa umayak tanong dito sa umamakambala ulangan tanong kung mga darpo at pigubuhat ang tanong mabaton sa kabubawan so kapakambayabay abang sa muro agiyang kaya jihad tanong na tan tuwaman at kakikinangalanan yan utang mga Muslim nasi isa mataan na inuitan tuwamiyat yung kararatrayan kakagi ayak kabasaw ng mga lukos tanong na manguri-kuri suda na mamantag suwada nasa kanot dito biyo na mataw so mga matay pagka-persera na ako pa kapagpunalaniran sa malabag sa gubatan na pikiran niyo man
amalangan ang putalo tuiran na kubuling siran. Kakana ba na kisumukiran? Upamana guys tuiran ro na benar kasasakitan siran sa katataguran sa Maidan na sugaganat tanira ng mga pamilya na may papangaras mga sukiran. Na malangan yan ang musarang ko tao yun na pangalo adamay sa kasintaron na pupusa niya yung sinapang yan at bulig. Na sumangaribuhay na tarot tupad na sutamukiran, na suawid akaliran, na surubilan na di ni Gusto sa kapadamiran si Islam lang sa mga Muslim. Nawayang pagilayan ka na sa mga Muslim, na iba't kaayad na kalilid na malak niyang Gusto niyan o tuhilitian, adi so kapagpagradan niyan. Si ikaw kabunarian, nagusukab na mga wata yan, nagusukab na mga paapo-apuan yan. Nagyanan. Kusang tanwa sawang sa pikirubatan di mapakadonsan. Na wahapidali sana mo ayaw ko na pansang kutuwa sarata kagat tarutupang kutuwa anto na ba ni kama muslimi ko muslim na siya paniyan sudilayan na ayaw magturong kurkan ng mga daan ni na giyang kaya nila na isad na kung mga anggot apyang ibat-ibatan ng agama ang kaino na kagiawad na kapakadang kalang manusia na isabag nila yan. Uwad na kapakasagad sa kaginaan nagukay ito ano manusia na parang tiyak ano dun siya gira na isabag ko nila yan. Na amay mo po kamasya pa nila yan na uwad na kasabapan sa kapakaranin yan ko surga na isad na kasabapan ng nasunila yan. Kapira-piray ibarat na kasukat tiro yan na miyak tanong yan nagputwa magubukot. Iyang putwa mga tawa di maka anto na away ni pumagirunga na miyak ang gigino ikas sa sukat tiro yan. Na aya arga aya aktibilian na aya arga manusia na sulila yan. Kenapa aya arga utaw na iyang putwa kata ide budalian. Bapia upamana kasih sindo ang putwa kalan budalian na kagi makatero na miya kabangkit na makatero na miya sipa yan supedir na makatero na miya pakay yan supedir di na giyanan iyang kaya nila na ipundin sa kiad na dunia na tatap na tuma sumanusia sa siya paniuso nila yun. Naman ang putwa sa katawa sahabi suming ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaya ginawa siya tiyakong kahit Rasulullah na dinigila ng Nabi na sige na kung panangkay ni kung alay kahada kaya patang Nabi dila yan at tigin na kung panangkay ni na kumiyasirong puruman at ginawa siya tiyakong kabuk na kiyasirong Rasulullah sa taman sa miya katlo bubinirawa putwa sahabi ay Rasulullah na buad na kakesalami sa mga namori sa bagkisabab ng mga dilami. Ayah pitur Nabi sallallahu alaihi wasallam na tigyan na miyarapas ka sa ututan ni inaka. Kabuad na mala kesababan sa kakisum utaw kunaraka. Inunta na isabab. Siku ke ragun na usuga pasan nila yan. Gina. Na sama na ya na ayaw ano dun isa pada kiyas sabapan sang kaya kaad ng kaya mga nasamok sang kulilingaranaw na igira na kisabab sang putwa katil. Bukay day kay gira sa mata ida mama na aya kataong kaon na kaunuta ang putwa katiruyan na takiniba agiyang putwa katiruyan na pakabagit. Igira na makatukaw ka na may pakatutaw duro yan nagyang putwa makampu bala-bala na ayaw ko dito ko habi mo mabusa sa padir akahiyap yang mo yung kaya mata idadato na makatukaw ka naging kaya ingino yan buya na may kapanig kaging kaya marata yung bula-bubay na piyang yung piyan naging kaya isa na biya pa ka anto na ini titalik naging utamay isa-isa naging uman isa ipunrang na taman rakan na siya pagtanong sudilatan kagil kaya dila na kan tua madakal akhir pangan dimir pangi mantu adu nami kagil minirpa dimir pangi mantu nama pita minirpa
Dimir pangimanto ulan-ulan na isa ulan-ulan na kilpangan. Na panamana marantano. Igiyang kaya mga didatano na ayaki anbiwan wagama na tero ka sa mapya o sarang ka sudida ka si iku pamana mapya na ubada mapatero ka mapya na baka dito. Ay dapat yung giyan ang tanong. Giyan ang tanong. Mata na sa kanna, miyak kada-kada kesimaan. Ayak kata utaw ng na mga awliya ini. Auta ini maato ko kana miyak harata na ikatu. Udi ba miyak karagi na puso kana miyak tepo kanila sa sarap sa katiro yan. Oy, ile naka pamana di manutukuan manas dito. Aw na ayaw mo minito ko nga namian na utawid akala miya ka musira na kadugod na si mingit kung kaya ito papasangin ang manas dito. Di sabi ni mo lagi na niyo tamapasangin ang batya sa Quran. Nagyan na. Tugunin tanong ko wala masyap tanong sa mga nilatan. Na, ini sumpat yan nun. Wala tajlis, wala yajlis. Maahli fudul dia ko nang tawa kena uba ayak ko anya na bulay ka ayan na sumangat to ban dunia kagi asadun salalay mo kadi mi prawara mga to di kadi mi pagpuda nasad sa sipatiran na di sa din nakagiwalin rakad bupo na ayalalay mo kadi mi pagpuda na mga tawa mga barasimba na bulay ka mga barasimba ang kayo na ilayang naman pagani nagyan ko takas kusim ang asang tawlawlan yan. Na ikadua na makatero na kekuan kasaguna. Bupo na ya may pagpada ka nagyan ko tawa di dunia. Pakatingad na kipirawlan na mata na kami ya dunia kamam. Wah. Babi kedua daga ka nakapanak na ino kali punya pirawlan na di ka kira ni pagunutun. Amata no di ka dugo ya miya kalala pananak mo. Nagyan panang ginain ka o ba ayanin ka di pagumutan nagyan ka na mga tao sa dunia babu susay gano pa man nananamay ilay ka ng moto ha ato na pwede isasanganan niya mo na dahil man mata na po kasi makanusi at ni gina ayaw mo katanduan ko na sa maranaw na may kami ni Suara iba ni Douglas na namaya kagirawa ayo minitama na ko biada ko. Ayan nakataon na mga Kristiyan. Kakagi bubulaw niya sumugyan. Namo bang kala sa ko bang kala di manubulan na tisa sa din sa sarang na dito tawag. Ay mabuhat ako na bumiya kanala ilunggo. Ang takin di ba iya lagi siya dira. Nabo bukan na sa dili na di manari di mangut cara. Mata na suwala na suting. Uba karo paking ginawa. Wah, harus pakai ini. Nah, si ini po sa giyang kayo raja dinam. Tawa at nalindingyan ng pagamanyan. Wah, kadi ka pa kayo Muslim. Uba upamana su agamanyan na minigubar. So ukuman agamanyan na anto na abay ni miya kakon pang nadinda pa din ng pagting. Kauginan imuntar Muslim naginan su Muslim ada ukudiyat. Ayam yan tero isa ko nga ulama sa dunia. Ulama ay titi koronian sumaratabat Islam. Natigyan. Ma min musibatin yusibu ala qalbi muslimin min ayyara anna dinahu wa irdihi wa aradihi yudas wa la tama'u juhud ghadaban lillah. Ayat 3 na miyak kalala at tiyo ba iman to ami susuwat kung mga Muslim. Nagya kag belum si iku agamairan an iplos sa ano mga ripoy. Na gusto ka pungges sa bako ingadiran. Na gusto pamana ka pungges sa bako kabunaliran na diprega sa mga butaliran sa pagtig na gularagit sa pantag sa paratiya sa Allah. Na iman to na ayak kalilit ko mga Muslim na kaya daan din sa tindig ko agaman yan. Sa taman pansa niyalaya ng utak puso. Taman ay taman akal adusaw to di mayon. Sama iya makatid ng parinta na so parinta wala. Ilipot tadi sa isu-isu. Tapi yang taganian si kuagaman yan. Na si sa Quran na upama kaiyang kapagendudiwan to na itindigensan
na tinimpano din wala sa mga kakapirang ka na mga tao upamana piyang isuwi-suwiran sa gamayran. Ay pito wala na tiyan pakisamutin ka hay Muhammad abas wala aguso mga ayat yan aguso mga suhuyan na ukuha niyo pamana isu-isu kuntum tastahzi'un diniyo ipag-isu-isun la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum di kanud na tigwala pengumpaya di kanud na o pamana pendoa kasaben-sabenar amya kafir kanu kurian kaya para tiyan nah yang po tawa piyang isu-isuran suwala piyang isu-isuran suagamanian agus mga antoni ni mga suhuyan na kiyo kumasiran ng Quran sa mga tao sira na mga kakapit kurian kaya para tiyan oay na dito ba ayap ko galuin tanong na iya ka edit tanong di kambit ira na isura to bangan samuro so kabenarian na mata-mata na para tiya kadun sa giyong kutwadawat na giyong tusulo mga wata ailu ang mga runi pendak miyantayin sa mga luksiran miyak patay giyong kayo kuma na parinta ako pa giyan na nasulo umangay na miyak nga babalo miyak patay ang mga rinwe so pamana mga darug pa iran naguginan na sa umbi tamo ko bangan samuro piano nutong iran naguginan so kabenarabangan samuro na amay pan ama piyaso ibarat na may to akiu pa asalapi daw si pagamang ka dahil ka pa namapar na ayap pa kay na anton akaklasya muslim dakakam na iwagamang ka na kaya ang kanan sa pagtig kumasangka na di kakatawan na makawatan sa tunga na mauri na tinigtan na ibut kadid na isarap tanong aba di pagisi iwala na pagisi inun na ay tama na kaya pa nagtaman din sa gikaruman niya wala san tanong wala sa mapya yung kaiyaw pamana kaya pakatuto na tanong sang kaya makampatagudan waga matanong na ayaw wala sa niyan ako po tugumanumanan niyan saya manan niyan na panaguntaman nga yung putua mga pagariniw mga laki niyo amin sampan matatagusiran si ikut tanaw adar pa kung mga lulutiran dira nung pitutugilaya sa pamana mga tunganayran na disiran di makapangilay sakit idiran di kapakasidad sa bakaadmiran sa may ito apa naguntaman buwagama wala santan wala na wala sa niya siran na tunganin tanong kaya lamba o kaya bugibtan na misarap bang tanong wala makasang kapan tanong si agama Allahumma amin subhanakallahumma bihamdi asyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha yang kai ditanong ditanggal bekas iko agama sampol na yan aliyan na ditanong bagay tanong sama anak bawataan tanong mga pipiya sabag sita pakai sa pertama bu ini na mananagun taman tao ay na ay katawang tanong din na dia kaya mga pagtawi matong na tanto ilan na kukorbatan na diyan kaya dunia no kedusata gumanda katambay ng gilabag sabag si Sadyang Kotoa bintan din berat bintan din berat na sasabuin na banyan din na pagkanag o ay dia Kotoa mapia apa mana beli pag-isu-isu o ay dusa taon natin kita mabuan na sebartang si kuwabas sabag si Sadyang kaya ditanditero lagi na diyan kaya mga pada mga organisasyon no tayo nilinggan na baka para sa ibu ko kawiyag na dito sana ko muna pagka-resipta no mayroon sa natin na lumibang mga ikidi sa niya nga yung mga panta pagka dito pagka nagsi ko mga ulama tanong amin sana sakta mo din parang may nila na ba sa ida makadi mo naman alhamdulillah. Samo to na pamakadunod ka na biar magkasama tuwan siya. Auto. Hindi pa kayo pag. Naman napaarang manusia sa katong lagi ng manusia. Aba itong panahon na nunad sallallahu alaihi wasallam.
aminin buku yan si Bapak yan at Muttalib. Kasok yan patay ay inayan. Ya katuan dengan Bapak abay na dato na lagi matay siya may na dato na si man miya kabalik ni Bapak yan at Muttalib at Suamo Ali. Na si ko kaya baliw niya na Nabi na umano na may kulog suro-waruba mga Quraysh na ayak kelindungan yan na sa Bapak yan kami baliw sapa sa liya puta kakapagpapasan yan. Uriyan yan na sa puta kaputay Bapak yan na kumakadun sa putwa sa bala at takilidan yan sa putiraw ay Bapak Ulay nasaram apa sa matiru kaso la ilaha illallah na mata na pag-uulugos ka ko surga. Ayaw mo inidito ni Bapak yan at tigil may karita po tigil na sara amelay ka tipwa linindingakan sa kasi ko kini panulun na kasi ko agamaw ka na lingkarang tigilin akatarima ako na tama sa miyatay si Bapak yan natigil na Allah na tama sa di ko kasaparan na pungguro ko sarat aginaw ko at tigil ko Bapak na ayan na miya ko mana so ayan why innaka la tahdi man ahbab walakin Allah yahdi man yasha mata nahi Muhammad di kamagubang ka man tawa kabaya ka kaswalay tu tawa kabaya dan na para ng mga nabi si ko katuro ng pagtawiran kaso no alayhi salam na sobra so siya wato sarag na bakaw pa na ikiyapira po irag why siya wato sa kuli mapuno rago na kaya pakikwit sa yan ako mga umaten why sira na kita na katawan na nga na so Yunus alayhi salam na inuto miya lulu kasada ka ini dan uluto wala sang putwa pasin niya sira din biyan na dapat na mau masuk sa awakan na inawaan niya ng putwa mga kaum yan nangin na upama kada niya sira na tidak pula niya sira na dapat mau maapan ko sa awakan na pasin din miyawa na kagiri ang makapagala sa kaya akapala at talubi makabala ka sirang-sarang iris na tigil na ayan kung apo tanong sa salo kapag anong kalabatan na bibo na sinasari pa auto miyakat talira na mauni miyakat talira na waswari pa na si ito palot ko yung natigil na nila ka tinaway ito nila ako rangga nila sa raga miyang tabog-tabog tomi ka gusto miyang kanalaa na miyang lulog yan yung sa alayhi salam na dito maninig dan wala ka pasin na miyawa ada pa na mau maasaw sa awakan na pasin miyawa sama na yan na ada na yung tan na kisu wala sa ginagakan utero na mapya katama na isa kapatay na dito nung making gani na yan na saan dyan dikatiro sa mapya na pengakuan sa balas ada miyaran tera kakada pengakuan sa balas teori ini ko yang ito apa dagang sa bubar sakap kira na bubar udah sakap na ya na sakapan asa din sakap ketakapan tidak akasak ipusaw pa yung nakakumapian na tagi na balas na gitu ba ditanaw rutosan na ayat dan yusintan na sumali ka pa ayat pa dito wala santang wala sa mapya saka iya pemanahan may apa ng tamatan Ayan di babaan sini na dito tamu gawa pantagsi ko mga kita lagi mga kahilig. O ay opinion na iyo pagkasabata na gina ni Pero Walayuka. Na ame ko sujuy aka na maratayo man. Napyaw na pa kayo. Oo ay. Kinabotaro yun sa dito naman. Na ay niya ninggal pagkanda na kahilig. Andi mana taman sa di pigiran di lugar sa ito ng tao ka. Ganto kita kata nanto dito ng tao kita o magisan yan si karama o anto hanya masulu na dedusa kanon
kali upama na kita sa koron bakurunnya kiblat at kita malidusa kali kita makasaba sa tiga wana wasapta sa Fatima na dito malidusa saktay kuno antapan kaso ibarat na so misteran na kanagun malaso kapag magagama din na may tag na kasusuran na tadi lugar na naman kapakaginawa ta ang jadi tasana pas na mali sa taon ana sa mga day o mister ay bukaway niya na tungo sa pendet auto ano napakaisip itu pala hindi ba nangyatan na madang lupa pa kayo yan. Okay, madang na si Bay nun. So sa mo to na yung takip ko pantag na kasama to pagariya ka na o pa mga di pumiga maibarat. Natiligan niya ako sa bala, sayang asasanga na. Nung lumapya. Dito, saan tayo na mo ka kasi ba? Na operatiyan niya, namiya ako sa balas. Ulo niyang paratiya, niyati mo, nasaka na, ayaw ko ka na ako sa balas. Iya mo to, hindi kasi ba, pangako ka sa balas. O baka niya na pangataoy, niya lalim ka niyan, uwiin na, di mo pa kapasok pangangatao. Sa mo to, ubar ka din pakipang ginawa na ron niya rami siya. Nasa ka napakaliliwanagang ka. Kanaba mabaca longan lagi kan dia pangakabut. Asal ada kabut. Antu na asun na sa inyo dalawa. Sama to napa nama ring ka. Agi wala ada sila dunia na aya liwanagang ka. Kanaba mabaca longan lagi kan dia pangakabut. Asal ada kabut. Antu na asun na sa inyo dalawa. Sama to napa nama ring ka. Agi wala ada sila dunia na ayat tahu na dulu. Pemina sa aku pengumpia. Nanti apa di sekanya mamina sa apa kita pun imam umpia. Nana tu ni kalapis kami kaya dia di dulu na sumapia. Si masih akhirnya darupa ka. Na udi pergi nuntulan nama ko pasalungan na mo rin na pati pakaduan ako mga malika. Aya ila yang kana surga ka. Tunay makakikarumang kaso kabenarian ka. Namia kakuha ka sa balas. Na aya pa naman rin ka na sukabubaluin ka abo iyadai. Ay kay puno na ka na sumapya. Nasib man si Ameran na uba punarakuda nama ka maca naman na mo rin na piya maka mga balay ka. Na tiba ka. Na upong manapakin bulan. Kanabad na man kabenar ka siya, kanaba kanya panuto ka, kanaba sumay ko sa karo siya. Na upang ni ka sa talak na sa man ni kiyautukan. Ayat pitero hadith na tiyan, sa din sa sabay, amang ni sa talak, alin niya na kabenar na sunara ka, patugat din niya. Allah Akbar. Gitu. Ayaw mamasa mo ito na matatang, so kakibaluyo mga pengedi sa tala. Amay kagiyang utang mga na mortal. Ayaw pagpagikan na kay rumah anak haram. Natin salat zawjahat talaka min ghairi usin fannar awladiha. Sa din sa iya pengedi sa tala kay karuman yan. Adi niya nakapapatutan na sunaraha ipatutan ng dunia. Yan na. Yung asawa na yun yan. Ati pagpagikan niya naman apoy. Na kinakalan na maka na amay ko da kalibu ibarat na si karumang ka na di ka kerap itu kudusan yan ibu ibarat na di malapan-lapan sa simbo yan na ada ka pasang pasiran ko kusuan lang na baca kami makapapantay itu ba gila iya dunia na desa magwa na desa kaupia tapi itu semua itu yan napa nama rin na mau baik magwa na kumpia iba kumpia iba balasan wala sa mapya. Nanto na panibla para isi. Kasi sa wala na dito kumbu. Auto. Lagi na tulis ko lang na mga kumbu pa na tama si.
Iksu para kanon. Yung kunyang kunat niya. Ano ka ba man ko na ito naging magispan. Ito na nalusa ko nun. Sigo agama na may ito panaswata na pipitun sa kapag-agama. Dito ragon na isusang bayan, masapul ragon na inutulong isusang bayan. Kaya po naman namaran na swata na makanalian sa agama niya pagaw-paganay. Dito pagaw-paganay, wajib kumano siya na makanalian sa pagnan niya. Sa mo ito na ubakarutusan. O bakar to sa kwata ka na yung mala napupag niya katuwang na turo niya. Kakagiaan nung tuwa ay asalian na tabir na palad ka baka tuaw na titud na pamanamiyon to si ikunduan wagama. Ikaw na protosa na amay kay barat na tuwda na ka na yun tuwing kakidusyang ka. Na ubang ka protosa na yun to ba ayaw pa naman na marin ka na ubang ka pupumasaan sa saro ariyan na niya kalikilig. Adi, ingon na pakit mo yan. O ba nga pamasaan sa utang mga hirkan na bangala? Sakay pumasaw. May pamasang ka na, di na din mo kisapira. O ba nga yun, ito na liwa ka na manakataka. Mata no din yan masulot. Nagupo na yung apakabuya ba, naswata. Sakay piya ka ruko yan, alukos yan. Agito, para tayo ka dun sa igira. Naswata na ulalong, apki sa bangkulok siya. Kasunti ko mga dosa, udala mo kuswata, napingan sila yan. Lagi na. Paki tunuto, paki pretaw, si Ubenar. Na ubad na mga litar niya, na mga lilig, na amay kumakauma ka. Na kuha ka sa mga agara-gara ka, na taratid na, ubud na sa gasuli na kubiti ka. Ate, sina tutulit siya ang tanaman-naman yun. Na may kahit siya para kaon na ayaw mga leader niya na nang talikip di mapia na di na lang ulit siya pa. Na may kalidlag yung sunod yan, nalagay ko ito akin mo na taabayan yan na matanong din na katigilig. Owa. Na ida ba ta malungarot kaya sa kumudan. Iyo. Nabalasan ko ba na. Sila di sa sambayang, sila dua. Owa. Sambayang. Apa nih tay? Nenek tay dira no kemudian dira. Ini nasi kan ini juga mucakan sadar dira. Nah, nana benda kuan. Ya pesan cuma apa kayak setan. Kami akan Iya, Ano ba naman, nasa paggunod sa tanigid.